What is up guys? Mark Baltazar here and welcome po sa aking YouTube channel. Kung bago po kayo dito sa channel ko, ako po'y gumagawa ng mga unboxing videos, food reviews, and travel vlog. So if you want to know me more and you want to see my upcoming videos, you can hit subscribe and hit that bell icon below. So for today's video, we are going to unbox my first ever Funko Pop na nabili ko po sa Shopee. So, let's get started! Alright, so umpisa na po natin ang pag-unbox. So ito pong Funko Pop na to, na-purchase ko po to kay Bully Boy. So kung kayo ay nagko-collect ng Funko Pop or any toys na collectible, I'm sure alam nyo na yung store nila. I think meron din silang physical store dito sa Green Hills. So as you can see, yung box very secure, maayos yung pagkaka-wrap, may nakalagay pa na fragile. So i-unbox na natin. Ito yung knife ko. Open na natin. So pag bumili kayo sa Shopee, pagka-receive nyo ng product, huwag kayong mag-alala kasi yung Shopee po, meron po silang 7 days replacement. Pag yung product may sira o hindi siya yung in-expect nyo na product na binili nyo, pwede nyo siyang i-return kay Shopee and bibigyan nila kayo ng refund. Yun. Okay, secure na secure, which is good kasi sure tayo na maayos yung Funko Pop sa loob. Hindi siya UP, hindi UP yung box. Alright! Ewan ko na lang kung madurog pa to sa loob, pero as you can see, yung box na to, walang bakas ng pagkaka-UP. So, thank you kay Bully Boy. Ayan, nakalagay Bully for you. Open ko na. Pakita ko na sa inyo. Ayan. Bully for you. Nakalagay maraming salamat sa iyong pagbili sa Bully, Sir Mark. Oh, meron pang parang certificate. Oh, di ba? Okay, so eto na po ang kanyang laman. Ayan. Yeah, boy! Woo! Yan! Alright, guys. So, isa-isahin natin. Ito po si... Enemies ahead! Yan. 556 Pubg or Players Unknown Battleground. The Lone Survivor. Vinyl figure. Yan po siya. Yan. The Lone Survivor. 556. Yung iba, pag nagko-collect sila, kino-collect nila Marvel lang. Yung iba, pag DC lang. Yung iba naman, pag si Wolverine lang talaga yung kino-collect nila. Pero ako, wala akong specific na characters or mga superheroes. So, dalawa yung binili ko. Pubg 556 and Pubg 557. Yan, magkasama sila. Yan. So, nabili ko to na naka 50% off. So, kung gusto nyo i-check yung store nila sa Shopee, I will put their link sa description. Click nyo lang yun, then mapupunta na kayo sa store nila. Kung gusto nyo i-check kung naka 50% pa sila or meron pa silang mga product na gusto nyo idagdag sa inyong collection. Alright, so ito pong collection na to, first time ko po ito. Alam ko maraming YouTuber dyan na sobrang dami ng collection. Ako rin, plano ko rin mag-collect ng madami na ganito. So, kayo guys, ano ba mga kino-collect nyo? Meron ba kayong collection nito? Leave kayo ng comments sa comment section para malaman ko kung ano yung mga specific collection na meron kayo. And try ko rin hanapin sa mga store. Try ko rin mag-collect ng mga katulad ng mga kino-collect nyo guys. Good. So, ito po si Lone Survivor. Yan, kung makita nyo siya, meron siyang stain ng blood dito. Tapos, meron siyang daladalang AK. Yan. Tapos, yan. Meron siyang bag. Meron siyang pan. Meron siyang barel dito. At nakita nyo ang kanyang mga mata ay talagang galit-galit at nakasimangot. Oh. Yung
masama ang kanyang loob, guys. Alright, so na spin yung kanyang ulo. Cute, di ba? While ito naman si Sunhawk Survivor. Yan. Oh, surprise. Naka-Hawaiian polo shirt. Yan, naka-handgun. Do you like his swag, guys? Yan. So, cutie. So cutie padre. So yun guys, ito po yung first Funko Pop ko na binili ko. So before niregaluhan din ako ni Mami Dayan. Actually ito siya. Yan si Thanos. Ito yung kasagsagan ng kasikatan ng Avenger. Ayan sila. Yan yung kabatchmate niya. Mga Avenger, mga superheroes. So plan ko sana i-collect before kumpletuhin sila. Hindi ko alam, nawala na sa isip ko eh. Hindi ko nagawang i-collect. So, ito na po sila. Si The Lone Survivor at si Sunhawk Survivor. Sobrang cute. Napakaganda. Di-display ko doon sa aking shelves. Yan. So, try ko pang mag-collect ng marami pang ganito, guys. So, that's it for today. Thank you for watching this episode. I hope nag-enjoy kayo sa ating unboxing video. If you want to see my upcoming uploads, hit subscribe and hit that bell icon below, and also follow me on my other social media accounts. I will put the link in the description below. And that's it. Thank you for watching. Always remember, God is good all the time, and all the time, God is good. See you next week. Bye.